kita ko po sa inyo yung iba't ibang diskarte kung paano kumpunuhin yung mga na loose thread. So yan, makikita nyo po dun sa block na hawak ko. Yan yung isa sa, sa mga diskarte. Binagawa, pinapagawa po sa machine shop. Yan, nagtatanim po sila ng, ng brass. Yan, tapos ang isa pang diskarte yung gagamit tayo ng oversized na bolt. Kamukha po ng butas na yan. Kita ko po sa inyo yung oversized na bolt na nakakabit dyan sa block nung nabili ko. Yan po. Kung mapapansin nyo, magkaiba yung Roscas kabilaan. Yung sa isang side, yung standard na M8. Doon naman sa isang side, yung oversized. Yun po yung nakakabit doon sa black kaso na lost thread na rin. So, kailangan na rin pong kumpunihin. Ito po yung stock na stud bolt. M8 yung size. Nakakita nyo yung tanso. Nakakabit dun sa roscas. Paano nabunot na. Na lost thread na rin. So yung dating ginawa nung machine shop na nag, nagtanim siya ng, ng brass. Nasira na rin po. Na lost thread na rin. So gagawa ko na rin ng paraan. Ito po yung binili ko na helicoil. Yan. M8 by 1.25 yung pitch. Yan po yung susubukan kong gamitin para maayos natin yung mga roscas dun sa block. So, ang natin para maikabit yung helicoil, syempre yung helicoil insert, yung thread tap, saka yung tamang sukat ng bit, drill bit. So una, kailangan butasan muna yung yung roscast na kukumpunihin natin. May tamang sukat po yung drill bit. Hindi 'to hindi 'to sobrang laki hindi 'to din sobrang liit. Pagkatapos niyan, gamitan ko lang po ng hand tap para itap yung butas para doon sa roscast na papasukan ng helicoil. Ah, malambot lang po 'yung aluminum kaya madali lang i-tap. Isa pa, ang itinap ko lang nalalim yun lang, lalim ng helicoil insert. Kaya halos sa bungad lang po 'yan. Okay, so 'yung tinap ko po na butas, hindi po tagusan 'yan kaya 'yan kailangan tanggalin po natin 'yung mga mga mugmog sa loob. Pwedeng compressed air o kaya ako malit lang na brush yan. Tapos tinataktak ko. Pagkatapos nyan, ah, pwede natin ipasok yung helicoil insert. Ngayon, may special tool yan na pang pasok nyan. Eh. Kaso, yung kasing size ng insert para sa M8, meron na akong thread top. Kaya yung mismong helicoil lang ang binili ko. Yan. Gumamit na lang ako ng pin, ng clip, para maipasok pasok siya sa loob. Kasi pakikita ko po sa inyo, yung dulo kasi niyan, merong nakabaluktot. Doon, yan, doon kumakapit yung pampihit. So para lang po kayo nagtuturnil yun ng bolt, yan, pag ang kailangan lang siguraduhin niyo na nakalubog siya. Hindi hindi dapat nakausli. Kasi hindi papasok yung tornilyo. Yan, nakita niyo po sa loob yung yung nakabaluktot na dulo. Doon po natin yan pinihit kanina. So syempre kailangan tanggalin 'yon, putulin 'yon para tumagos ng malalim yung tornilyo. So tinutukan lang po 'yan Madali lang po yung putulin. Isang pukpok lang. Dahil na yung putol na yon sa dulo. Tapos syempre, kailangan itaktak nyo yun. Tanggalin nyo yun. po. So, gawin lang rin natin dun sa isa na tinap natin kanina. Ngayon, nabibili po yung helicoil insert na yan. Isang set yan. Eh. Kung, kung bibilin online. Uh, kasama na po yung mga tools. Maya maya, pakikita ko po sa inyo. So, bukod po doon sa stud bolt sa head, loose thread na rin yung dito sa intake manifold. Dalawang tornilyo dyan sa intake manifold yung loose thread na. So, pasakan ko rin po nung helicoil insert. So, kamukha po kang na pagkatapos po nating i-drill, i-tatap natin yung thread. Bali, yung top na yan, hindi yan yung size nung, nung tornilyo na ikakabit natin. esok so, su sukat po yan para dun sa helicoil. Siya nga pala, M6 po yung, yung size nung bolt na uh, nag, para dyan sa intake manifold. Yan po yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung special tool na pangpasok nung helicoil. Paano dun po sa size na M6, set po yung binili ko sa Lazada. Makikita nyo pa po yung kahunong Lazada sa background. So, ganyan lang po simple sa kasimple. Napakadali lang po. Yan. So, siguraduhin nyo po na hindi nakausli. Nakalubog dapat ng konti. Tapos yan po, yung, yung set po, may kasama rin na pang pukpuk, -puk, pang putol ng dulo. Yan. Close up. Pakita ko po para makita niya. So, kung mayroon po kayong loose thread sa makina nyo, sa halip na ibayad nyo dun sa machine shop para kumpunihin, kayo na lang ang bumili ng kit. Makakamura pa kayo. Dahil napakadali lang pong gamitin ng helicoil na yan. Yan. So, nasabi ko po kanina, uh, dalawang tornilyo dun sa intake manifold yung loose thread. Pero, dinamay ko na rin po lahat dahil palagay ko sandaling panahon na lang malulustred na rin sila. So apat na tornilyo po yung nilagyan ko ng helicoil. At bukod pa doon, yung yung stud bolt para doon sa exhaust, yan, lustred na rin. Ewan ko kung makikita nyo po, yung isang tornilyo naman may tanim na tanso na. Yun nga pa lang sa head, yung mga tornilyohan na may tanim dati na brass, hindi na pwedeng gamitan ng helicoil ko kasi sobrang laki ng butas yan makita nyo po lumulusot lang po yung helicoil so may ibang discarte po ako na susubukan dyan Bale, yung stud bolt bagong stud bolt na binili ko mas mahaba kaysa doon sa stock ayan po makikita nyo mas mahaba po siguro mga mga 1 half inches na mas mahaba yan. so ang plano ko bu i dahil lalalim ako po yung butas at doon ako magtatap ng panibagong thread. Para po sa M8, hindi po to para sa helicoil. So mapapansin nyo, yung dulo nung dating butas, malayo pa po yung pagitan bago siya tumagos doon sa intake. So yun po ang ginawa ko. Uh, nilalim ako po yung butas, tapos ngayon, inihantap ko lang po para sa Roscas na M8. Bali, yung Roscas po doon sa bungad, si Rana, lustred na. Wala na po yung kapit. So, ganyan po ginawa ko. Nilaliman ko. At nagtap po ako ng panibagong mas malalim na Roscas. Yan, mas malalim na po siya. Ito yung isang dati na may tanim na tanso. Hindi ko na tinanggal yung tanim na tanso kasi Bale wala rin naman. So, ang ginawa ko, drinil ko na lang. Dito po doon sa isang side na to, dito sa gilid, pwede pong tumagos yung tornilyo. Walang problema. Wala po siyang tatamaan. So, ayan po. Uh, pagkatapos ko po na na-drill ng mas malalim, actually, tagusan na. kakita pakita ko po sa inyo. Tunatag Tinagos ko na po yung butas. yan. So, higit po siya na mas malalim kaysa dun sa dating butas ng tornilyo. Ngayon, dahil sira na yung tornilyo sa bungad, yung tornilyo nung, nung brass, itatap ko na siya ng mas malalim. Patatagusin ko yung tap. So, ang mangyayari niyan, yun, yung, yung roska sa bungad, sira. Ang kakapit po yung stud bolt dun sa roskas na malalim. So yan pa isang diskarte kung hindi na uubra yung helicoil. Mamaya po pag kinabit ko yung stud bolt, makikita nyo malaki po ang pagkakaiba sa haba dahil mas malalim yung dalawang roskas. Okay, so kabit ko lang po lahat nung stud bolt, yung nung cylinder ng DT175. Ito po yung kanina, yung nilalima natin ng roscas, yung sa malapit sa intake. So mapapansin nyo, gumagamit ako ng dalawang nut para mai mapihit yung stud bolt. Ito pa po yung isa na nilalima natin ng ng Roscas kanina. Yung tornilyohan po na hindi nating ginalaw. Yan, hindi rin natin ginalaw. At ah, Tapos yan po yung dalawang susunod na butas. Yan po yung ginamita natin ng helicoil. Ulitin ko lang po yung iba't ibang technique. Una yung magtatanim ka ng, ng brass o kaya ng bakal. Uh, siya po ang gumagawa nun. Ikalawa, yung gagamit po ng oversized na bolt. So kayang-kaya po natin yung sa bahay kung meron tayong tap para sa mas malaking turnilyo. Ikatlo po yung paggamit po ng helicoil. Yun po yung pinaka uh, magandang paraan pag hindi na pwede yung helicoil, baka kung, kung, may natitira pa dun sa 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 lalagyan nyo ng tornilyo, laliman nyo po ng butas at pagtap po ng mas malalim. So, ayan po. Makikita nyo po ang laki ng pagkakaiba sa haba ng stud bolt na yan. Paano mas mas malalim kasi yung roscas nun. Ayan po. Makikita nyo po yung dalawang tornilyo. Yung, ah, yung dalawang stud bolt mas maikli. Ang nakausli. Gayon pa dahil sa mas mahaba yung stud bolt na binili ko, mas mahaba kaysa dun sa stock, meron pa ring sapat na natitirang roscas para kapitan ng nut. Yan po. Ay, kita nyo po. So, wala naman pong problema. So, kung ganun po yung solusyon na gagawin nyo, kailangan mahaba po yung ipinalit nyo na stud bolt. Yun lang po. Uh, simpleng video lang po ito. Maraming salamat po sa inyong panonood.